mong em e o nani mo lang al mong taa ang dulo siro ba diga meragi makat dalage laksa Maria ang bolta mo gitersin gitarakruya embo kuel moraw lama da katalme aneste kauser katalage ma ay sarama kadem se dem nga ken murgata ke believe kau mga kadiyate chobigir mong eme murabap muriyo gitarway se at yamaralong sen cozy time ubang game morsel borani momosuba chiruba nalauga ga daw chacha ika naye ga daw at uul mo tutaw aneste ka de maunga ke daw sese kuliwe kau mga kadiyate chobigil mong eme murabap muriyong bitarway se at yamaran mong eme o nane mo lang mong taa ang dulo siro ba di ka merengi mga talangin laksa Maria ang golda mo hiterse literaktorya bukmul mo raw lang lalma daraka talangin aneste gaw salgat talangin maayuraw dem se dem nga ken murgata ke buliwe kau mga kadiyate chobigir mong ebe murabap muriyo talway se yamarani Halip ang tira tagde me din iske klame masaka ule dewe pungi ibe lang mama chire sa sache umoray met murak teta atumang kabara minami masiro umal teta ngaleng taura mangel kutarang gile mungi kay taura irora katata ngaleng sa alin mura ita at di matang naray la egadilla se nang ay YEBUK elang tela belu mama ube ibe ende in masal unde at malmungile adi mo masamu mesak di maramang masaka adi uno maiis ngek lola e amaray elene mo ngaraden wako alisa di ka maramage our minister sa maolbi amonar sa imong miwe dong miro ang mong miro ang mong bepiro yabada kay nga sewe Dakala timang territorio mo sigarolin Nagada mo magada orat mal mo ba esik mal ka loludel Malame ayang at mal sa limang lilawa bimami Our minister sa maolbil amodar sa imong niwedong niroy Ang mong niroy Ang mong bepiro Yabo na kaya nga siwi
Nimanay Ngada Nimanay Sabanari boa Tumbagatu Story esa walaki Sabaniga Sengaro dise Yang aro limay Santi me arabanar Ayurande Moksigi ngatal soang Moksigi ngatal soang Nito na yung literong ngakam May mga sabalagi hali-hali Ika mga kaliterong